Ini ang GMA Regional TV Early Edition. And we're back mga kapuso, you are still watching GMA Regional TV Early Edition. Pagpangbash, paano ba lagi natubang sang actress-vlogger nga si Jelay Andres? Samtang papel niya sa Kapuso rom-com series nga Oh My Love, aton matutukan si Chika kay Kapuso Kate Univilla sa Best Talk. Kate, good morning! Mga kapuso, excited ako nga makilala ang aton bisita subong nga aga diri sa Biz Talk. Isa siya kasikat nga vlogger kag sigurado ako nga puno niya sang kasadya kag good vibes ang aton nga aga. Mga kapuso, Jelay Andres. Good morning, Jelay, and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Miss Kate, at good morning sa ating mga kababayan dyan sa Iloilo. At maraming salamat GMA Regional TV Early Edition for inviting me. Thank you. It's so good to see you this morning, Jelay. Kamusta ka na? Buti naman po, medyo busy sa mga teleserye at sa ating mga pets. Yan. And family. Yes. And you know what, Jelay? Kilala ka as a vlogger with more than 5 million subscribers. Pero paano ba nag-umpisa ang journey mo sa vlogging? Sa pag-vlog po is, yung YouTube account ko is, 1 year pa lang siya. 2019 ko siya ginawa. Pero nag-start ako sa mga pag-video is sa Facebook pa. Facebook pa lang yon. For fun lang talaga. And it's really good because you bring entertainment sa ating mga netizens. And Jelay, how are you going to compare your life before sa life mo ngayon? Paano nakatulong ang vlogging sa'yo? Ngayon, syempre, una sa lahat, mas nakilala ka, mas parang feeling ng mga tao sobrang close kayo kasi lagi kanya napapanood, di ba? So, ang ibig dun sabihin is, pag lumalabas ka, tinitingnan ka nila as bilang inspiration. So nakakatuwa, masarap sa feeling na nababasa ko na sinasabi nila na paglaki ko, sabi ng mga bata ko, gusto ko gayahin siya, ganito, gusto ko rin gawin yung ginawa niya, gusto ko rin tumulong. Pero Jelay, normal ito, but how do you handle bashers naman and negative comments? Ayan. Sa mga bashers, hindi natin maiwasan eh. Meron kang gawin na tama, meron kang gawin mali kapag basher sisilip at sisilip ng masasabi sa'yo. So pag ganon, iniintindi ko na lang. Like, parang kasi sabi nga nila kapag bad yung tao, dapat mas lalo ka magbait sa kanya kasi kailangan niya yun. Paano ko sila hinahandle? Wala. Dead man. Hindi ko pinapatulan. Puro positive lang dapat eh. Kasi kapag papansin mo pa yung negative, lalaki, gaganyan. So, negative din yung ma-attract mo. So kapag positive ka lagi, positive lang. Yung aura na makukuha mo. Yes, tama ka dyan, Jelay. And eto naman ang pag-usapan natin. For sure, this is gonna be interesting for you. Isa ka ring dog lover, Jelay. How much do you love your dogs? What is the most rewarding thing about being a pet owner? Nako, super love ko yung mga pets. Actually, cats and dogs. Sobrang mahal na mahal ko yung mga pets ko. Hindi lang pets ko, kundi lahat ng nakikita kong animal sa kalsada. So, mayroon akong advocacy ngayon about sa ating mga aspings. Tumutulong ako sa kanila. Tapos, ang benefits na nakukuha ko is yung kasiyahan at pagmamahal na hindi mababayaran ng kahit ano, hindi mapapalitan ng kahit ano. Kasi nabibigay nila sa akin is sobrang comfort, unconditional love. Sila yung kasama ko sa kwarto, sila yung kasama ko sa bahay. Parang rin yan eh, para rin sila, human din sila, may buhay na hindi sila nakakapagsalita. So, kailangan nila ng family, ng love, ng care, at ng chance, lalo na sa mga asong galang. Yes, at syempre, hindi dapat namin makalimutan to congratulate you for being a part of Oh My Love. Kamusta naman ang role mo dito? May similarities ba ang character mo dito and ni Jelay sa totoong buhay? Okay, ang gagampanan ko is si Jenny Rose. Si Jenny Rose ay isang pangarap niyang naging vlogger. So, mahirap lang si Jenny Rose pero meron siyang pagkaisip bata, napakakikay. So, parehas kaming vlogger pero si Jenny Rose kasi ay nangangarap pa lang na maging vlogger. And medyo malandi si Jenny Rose eh. Hindi pa naman ako malandi sa tunay na buhay. Okay. Pero very funny si Jenny Rose. Parehas kami. Very kikay and nakakatawa siya talaga.
And right now, Jelay, please invite our kapuso here in Western Visayas to keep on watching Oh My Love and of course your other shows. Para sa mga kababayan natin dyan sa Western Visayas, pagpatuloy nyo lang po ang panonood ng Oh My Love na teleserye gabi-gabi. Kasi alam kong nakaka-good vibes talaga siya. So marami kayong matututunan pa at abangan nyo ang mga pangyayari na mga makakapagpasaya sa inyo gabi-gabi. Thank you, Jelay. Madamo gid nga salamat. And thank you as well for the words of inspiration that you bring to us this morning. Maraming salamat, Jelay. Morning everyone, thank you po! Ini ang GMA Regional TV Early Edition.